Kagigising ko lang po, pero mag-unboxing tayo. Ginising ako ng Aramex kasi meron akong order sa footlocker kasi pa buy one take one para sa ating mahal sa buhay. Papadala sa ating kapamilya. Ayan, ito ang box. Ito pa. At ito pa. Unahin natin. Ito na lang siguro. Hindi, ito na lang box. Mamaya, tingnan natin yung buy one, take one. Tingnan natin ang loob. Tanggalin na muna natin ito. Wow, ang ganda naman. Diba? Ganda. Hindi po ito sponsored. Binili ko yan para kay Tam at kay Aidin. Ay, wow, ang ganda nito. Ang ganda noon. Wow. Legit guys, oh, legit. Ganda, di ba? Kano to sa Pinas? Sa pera natin, nasa 3 plus. 3,000 plus. Ayan, tapos, ito isa buksan natin. Ganda rin ito. Yan ang laman ng isa. Ito ang take niya. Yan. Ganda, oh. Ah, ang ganda ng kulay, oh. Diba? Ganda siya. Yung plastic. Ayan, iksan natin itong isa pa. Taran! NMD. Bumili po kami sa store. Nasa 700 din namin ito. Isa lang. Pero ngayon sa footlocker, buy one take one na. 500. 699. Pero dalawa na. Mura na po siya. Not bad. Kaysa bumuli kayo sa store. Ano siya guys, oh. NMD, oh. Diba? Pang duty. Pang forma, panlakad. Footlocker, baka naman. Ayan guys. Meron kaming order, hindi pa dumarating. Kung nagustuhan nyo, nag-enjoy kayo. Thank you for watching. Bye! Ayan mga lasa, dumating na ang ating order na second batch. Galing sa footlocker. Mag-unbox tayo ulit para makita na nila
Tsura naman. Mga order nila. Sa mahal sa order ko para sa akin. Sana comfortable sa pala. Ano naman, work natin. Ako naman dito. Maganda yun po. Isa pa. Para sa aking BFF. Shout out kay Wen. Ito lang yung shoes mo. Maganda siya. Tayo. New Balance ulit. Tingnan natin yung lura. Maganda yan. Para kay Gucci. Sa Pilipinas. Lahat sa Pilipinas po. Ayun. Nike Air Force One. Maganda din, oh. Oh, maganda. Pink, pink. Pink ang kulay. Kay Chabing. Chab, ito na yung shoes mo. Yan na. Yan. Ito kay Chab. Ito kay Bot. Ganda, gusto ko rin ito. Okay, iyak pa kay Sa. Ganito din. Oh, ganda siya. Ayan mga lasa, sana nagustuhan niyo ang ating unboxing. Don't forget to like, share, and subscribe, and press the notification bell to keep you updated. Thank you for watching! Bye!